lulutuin natin ngayon ay kare-kare. Ang ating mga ingredients ay kalahating kilo ng tuwalya, isang medium size ng puso ng saging, isang perasong medium size ng talong, isang medium size ng sibuyas, 1/2 cup ng peanut butter, 50 grams ng sitaw, isang tali ng pechay, 1/4 cup ng bigas, dinurog na bigas, 1/4 cup ng dinurog na mani, at saka salt. Ang una natin gagawin ay magpapakulo tayo ng tubig. Pag kumulo na yung ating tubig, lalagay na natin dito yung ating rock salt. At saka yung ating sibuyas. Yung pinakulo nating tubig, 3 baso lang siya, 3 basong tubig. Lalagay na rin dito natin ngayon yung ating tuwalya. Tatakpan lang natin to, hahayaan lang natin siyang kumulo hanggang sa lumambot yung ating tuwalya. Aabutin siya ng 1 hanggang 2 oras. Ngayon, pag malambot na yung ating tuwalya, lalagay na natin ngayon yung ating dinikdik na mani. At saka yung ating peanut butter, lalagay na rin natin. Haluin lang natin siya. Hayaan lang natin itong kumulo hanggang sa matunaw ng tuluyan ng ating peanut butter. Dapat low fire lang din siya. Simmer lang natin to for 5 to 10 minutes para matunaw yung ating peanut butter. After natin siyang maipa-simmer at natunaw yung ating mani, lalagay na natin ngayon yung ating dinurog na bigas, yung magpapalapot ng ating kare-kare. Hahaluin lang natin to. Simmer lang natin to ulit for 10 minutes. After natin siyang mai-simmer for 10 minutes, isi-set aside lang natin to siya. Tapos igigisa na natin ngayon yung ating gulay. Ang una natin gagawin ay magpapaint lang din ng ating kawali. Lalagyan lang natin ito ng konting oil. Igigisa lang natin ngayon yung ating gulay. Uunahin muna natin yung ating puso ng saging. Susunod natin ngayon yung ating talong. Yung ating sitaw. Ayan, pag lalagay na natin yan yung ating pechay. After natin mag-isa tong ating gulay, nahalo lang natin ito dun sa ating kare-kare. Ngayon, ihahalo na natin ngayon yung ating ginisang gulay sa ating kare-kare. Simmer lang natin to for 5 minutes. Tapos pwede na natin siyang patayin. Pwede na natin siyang iserve. Ito na ngayon ang ating kare-kare.